Hello guys! Today may panibago na naman tayong easy recipe. So, ito yung almusal natin sa umaga. Healthy almusal sa umaga. Yan. Masarap na at masustansya. Magkuha tayong dahon ng talbos ng kamote. So, ihalo natin sa noodles. Yung dahon ng kamote. So, ito na yung ating napitas na dahon ng kamote. Ito yung ating malunggay. Ayan, madami tayong malunggay. Ito yung napitas natin na dahon ng malunggay. Tayo ng sili. Ito yung spices natin. Fresh na fresh. So, ayan. Ang sili natin nakuha. Ito na yung ating sili na nakuha. So, ayan. Ating recipe is gagawa tayo ng instant noodles. Ayan. Ito yung Cumi. 2 piraso. Beef flavor noodles. Depende sa inyo kung ano gagamitin yung flavor. Merong chicken, pork. So, ayan. Ito, yung dahon ng kamote. Gagamit tayo. Ihalo natin dito sa ating noodles. Next, dahon ng malunggay. Gagamit tayo ng dahon ng malunggay. Yan. Next, yung ating spices. Yung sili. Yan. Ito yung gagamitin natin. So, okay na yan. So, ayan na yung ating water. Yan. So, simmer lang natin yan. So, ayan. Pakuluin lang natin. Ayan. 2 noodles. Ilagay natin. So, ayan. Ating chili. So, ayan. Add natin yung chili. Then, add natin yung ating dahon ng talbos ng kamote. So, ayan. Add natin yung malunggay. So, ayan. So, takpan lang natin. So, check natin. So, ayan. Luto na yung ating. So, add na natin yung ating seasoning. Add seasoning. So, at haluin lang. So, ayan. Patay. It's done. Luto na yan. So, patayin na natin ang apoy. So, ayan na yung ating noodles. Yung ating noodles, ilagay na natin dito. Yung noodles natin na dinuto. So, ayan. So, ito na yung ating noodles.